Ayaw man nakapagipetar anak kasabutahay Muslim abagari ko. Ayaw man nakapagipetar na light meal. Ang pag-i-iftar is light meal lamang po, light lang. Ang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pag nag-i-iftar, sunna niya tubig or damar. Wahakala. Ganyan ang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bakit? Kasi may salatul isya pa eh. May tarawih pa eh. Para, kasi binabal mo lang, tinapos mo lang, pinuto mo lang yung pag-aayuno mo. Yun ang sunna eh. Light meal lang. Pero sa panahon kasi natin ngayon, mga minamahal na tagapakinig, katuka. Kalang na Panginoon sa linya na iftar ka lang na susan. Manok, karne, bigo, spaghetti, salad, Koreano ito lang sa mga isa-isa. Naya Koreano na, sige taulo niyan. Di po ka ginawa, di po ka di nakabisang bayang yan.